guys, nandito tayo sa bukid. Kasi magka-summer na pero talagang hindi pa rin tumitigil ang ulan guys. Maaraw umuulan pa rin kaya tayong mga magsasaka kawawa talaga. Ito yung mga palay namin guys oh. Nagdadapaan na kaya hindi na ito mapasok ng treasure. What? Bro, what are you talking about, man? Ayan, kawawa tayong mga magsasaka guys. Saka kung bibilhin pang mga ito, mura pa guys kasi dumapa na nga. Tapos yung tubig ang sumisira dyan kasi nabubulok lang guys. Kaya lapitan natin yung mga nag-aani guys para tignan natin kung anong hirap naman nila. So ayun sila guys, andun. Kaso guys, sumama na sa kanyang amo. Lalo na guys. So ayan. Hey! So pupunta tayo na guys sa kanila. So guys, bumapa ng palay oh. Ayan, nakayan yung sumisira guys, yung tubig. Ayan, magugulan guys. Yan ang kahirap ng mga magsasaka guys. Ayan o, nagsisimula na rin ito. Maganda pa naman yung mga butil niya guys. Menos stress yung mga ito guys kasi ano na pag hindi nabilad ng agad, maagad. Kasi guys yung panahon ito araw lang guys. Mga pa rin. Pag ganitong summer na sana kasi magsisimana na. Wala na sana tong ulan na to kasi lagang init na sana to kasi yung panahon. Iba-iba guys. Parang taniman na naman to. Imbes na summer na. So ayan guys sila oh. So ayan yung tubig. Umagos kasi. Kasi yung mga galing ulan galing bundok. Ayan. Hindi bumabagsak guys. Lilim na naman oh. Yan sila. So nandito na sila guys. Ito. Ito na mahirap tong gawain nila kasi nakadapa na tong palay nila. Natin. Ayan oh. Kaya shout out daw kay Edwin Normanita, nandyan yung kapatid mo. Ayun, sila yung mga bida natin dito. Paulitan, di kwarto ni Kokonom. Maricel Konom, ito po. Naghihirap na daw kasi kaya papadalahan. Nang Umawat ka pa ilang kakasin ako putin mas kayo nga ba pag-ibigyaran. apa ikay? Huwag kayo iiyak. So ayan guys, hindi nila mabilisan kasi mahirap to gapasin, nakadapa na. Inuunti-unti lang. Ate, dagini lang daw. Mahirap hawakan, baka Yung asawa ng araw. magapas yung kamay. Pati ang anak na. Paano anak na dyan? Yung pawis na pawis natin ni Kapaw. Yung ginagapas nila, dito nila binubuhat nila papunta dito, dito nila tinutumpok para iti-tracer na yan dyan. Maganda pa naman nung butil ng palay oh. Ayan si Ate Lilibit, sipag yan. Yun.
Sawa ni Asot ko. Sawa na Sot. Kumusta naman yung, ate, sitwasyon nyo dito? Hirap. Mahirap. O ayos lang. Kailangan ng pera. Kung Ayun. walang ganito, kailangan ng pera. Kaya, Kaya nagagapas. yun daw guys. Kaya nagagapas kasi kailangan ng pera guys. Pero itong mga ginagapas nila ay nakadapa na yung mga iba guys. Kaya yan sila, mahirap. Pero kakayanin natin ito para sa pamilya guys. So yan, yung mga iba dyan, nag-uumpisa na yan. So yung mga yun guys, ginagapas na rin kasi nakadapa na rin ng mga yan. Yan guys, ang hirap dito. Yun, sana tuti. So itong sitwasyon dito sa bukid guys, punta naman tayo doon sa kanila. Sa kabila doon. Kasi yung mga kakunga na dumadapa, ginagapas na to para iti-tracer na lang. Hindi kinakaya ng tracer guys. Ito, mga nakadapa na to guys. Kawawa tayong mga magsasaka guys. Kasi mumurahin lang to pag binenta guys sa katutubo. Pag katutubo, hindi na natin mapapinabangan. Yun. So ayan no. So hirap guys ang sitwasyon nating mga magsasaka ngayon. Ito, ang ganda pa naman nito. Ang lawak nito guys. Ito. Oh. Ako, ang ganda pa naman guys. Kaso ito na. Sana titigil na itong ulan guys. Kasi pagka ganito lang, lahat ng palay na ito, yung nakatayo ay tutumba lahat guys. Kawawa tayong mga magsasaka. Mumurahin lang to guys. So ito guys ang sitwasyon dito. Yan naman yung barangay namin guys. Yan. So, kawawa to. So ayan guys oh. Nakababad na sa tubig. May pool pa nga na nakatong na eh. Ito, yung mga palay guys, hirap talaga. So yan, bali yan yung mga ginapasan nila, malawak yan guys. Ayan o. Yun. Yun naman guys, ito nagsisimula to. Nagsisimula pa lang to, pero pagka tuloy-tuloy lang yung ulan nito, bagsaklat yan guys. Yan, hanggang doon, bagsaklat yan guys. Sana titigil na itong ulan guys kasi mga palay, kawawa tayong mga magsasaka. Hindi naman basta-basta yung mga gastos natin dito. Abono pa lang guys, mahal na. So, ganyan guys ang sitwasyon dito sa amin. Yan, sa mga kapwa magsasaka naman. Baka sana makita naman nila yung hirap ng mga dinaranas ng mga magsasaka kasi mahal ang abono. Pagka bininta mo, mura lang. Kaya sana ay maawa sila, yung mga nakaupo. Kaya sana mahalan ng presyo ng mga palay guys. Kaya nito, wala na to. Kahit ganda yung palay, kung ganito dadapa na guys, wala rin mangyayari kasi parang hinihingi na lang nila guys. So sana mahalan ng presyo ng palay. Yun lang guys ang masasabi ko. So yun guys ang ating video.
Huwag kalimutang mag-likes, comments, and share na rin guys. Higit sa lahat, subscribe na para updated kayo sa mga susunod pa nating video. God bless us all guys.